Kumusta mga kaibigan? Ang vlog ko ngayon ay mag-unbox po ulit tayo ng digital multimeter multitester. Yan, pero bago ko simulan, huwag niyo munang kalimutang i-like yung video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Let's go! Like a Hellcat. Nga pala, ayan. Pero bago tayo mag-unbox, lagi nating i-sanitize ang ating mga in-order. Yan. Pagka-sanitize natin, yan, kaskasin lang natin yan. At buksan na agad natin dito sa baba. Yan. Medyo may pangit lang siya dahil may nakita akong butas dito. Ayan po. May butas kagad kahit di pa binubuksan. Buksan na natin. Sana walang sira. Ipaggagamitan ako nito. Yan, meron siyang papel. Wala na. Ano ba to? Hindi pwede ipakita. Basta mga ano lang yung details about dito. So, yan. May bubble wrap siya. Ayan. Tama ba yung binigay sa akin? Ba't parang mali? Tingnan natin. Nakakainis lang, parang mali to. Tingnan natin kung XL830 ba to. XL830L ang in-order ko. Ang model niya. Ayan. XL830L kaya to. Sana may battery. Yan, meron palang nakadikit. Kaya pala hirap tanggalin. Yan, makikita natin sa tabi harap. Basta yan. Yun po mga makikita. Parang iba siya. Buksan natin, tingnan natin, makita kagad natin loob. Ito yung in-order ko eh. XL830L. Sana may battery. Sana may battery. Yok. Laglag. Sana mayroong battery sa loob. Sana meron siya. Ano ba ito buksan? Mukhang wala ah. Ano ba ito buksan? Meron siyang mga yan. So kung munang buksan. Paano ba ito? Pakita ko muna sa inyo. Wala yata ang battery ah, malas ah. Yan. Mukhang mahaba naman. Ilan kaya to? Mga 2 ruler yung haba niya. 2 ruler. Parehas lang naman yata na ganun eh. Halos parehas lang ang haba. 2 feet. Yan po yung manual. O ba't 830L lang pala to? 830L? Ang in-order ko XL830L ah. Ba't ganito? Tingnan nyo natin kung may battery. Sinabay pambukas ko. Tingnan natin kung may battery. Ito, in-unbox ko rin ito eh. Panoorin nyo na lang kung gusto nyo makita. May mga nakaraan akong vlog. In-unbox ko itong pangbukas na to.
Sana may battery siya. Yan, continue tayo. Nag-back siya. Putol yung video. Yan. Yan. Dito pala binubuksan. Kala ko ino-open pa bago dito. Dito rin pala pwede na. Iba talaga pag ita eh. Yan, babalik ko na. Balik ko muna to. Gumagana naman pala. May battery na siyang kasama. Yan. Balik ko lang to guys. Lapad. May battery siya, gumagana siya. Swerte naman at hindi sira. Kala ko'y sira eh. Kulokoy lang talaga eh. Mali lang pala ako nang iniisip na bukasan. Yan, XL830L to nga. Tama ba? Ito siya, may stand. At kabit natin. Try. Paano ba to? Dito talaga ako sanay guys. Alam ko dito nga, ayan eh. Ito. Pero ayoko munang i-testing. At baka magkasabugan tayo. Yan, nakita niyo gumagana naman siya. Ito para saan ba to? Backlight. Ito para saan? Ayan. Hold. Backlight parehas. Ba't parehas? Ito backlight. Ito, para saan kaya to? Yan. Papag-aralan ko na lang muna to guys. Kung nagustuhan nyo naman to, pakita ko na lang sa inyo ng mabuti ng masinsinan. Yung mga ito, pag-aaralan ko na lang. Hindi na naka-vlog, baka maguluhan pa kayo sa mga marunong. Itong haba na itong dalawa ay nasa 2 feet. At ito naman ay tawag dyan, digital multimeter, multitester. Ang model niya ay ito, XL830L. Yan pong likod, may nakalagay na to. Hindi masyadong mabasa eh. Tama, kung gusto nyo basahin, yan. Warning, to avoid electrical shock, remove test leads before opening case. Please read manual for safety. Yan. Kaya hindi ko muna testing hanggat di ko muna babasa yung manual neto. Kaya babasahin ko muna siya guys bago ko siya gamitin. Yan, gumagana naman siya eh. Lipat natin isa-isa. Volts. Ito sa milliampere ba to? Milliampere. Gumagana naman halos siya sa lahat. Tsaka ko na muna paggagamitin pag nabasa ko na yung manual. Ayun ang makikita nyo. Makikita nyo sa box nya. Siyempre box, manual, at yung price nya. Ito hindi to kasama, pang sanitize ko lang. Sabihin ko na sa inyo yung price nya guys. Price po nyan ay, bukas muna natin. Price nya ay 297.72 pag walang shipping. Pag kasama na yung shipping, 353.72. So yan guys, kung may nagustuhan kayo man sa video ito, kahit di ko alam gamitin, at kung nagustuhan nyo, please lang paki-like po at paki-subscribe po sa aking channel. Mag-comment na rin po kayo ng kahit anong gusto nyo. Sa mga gusto magpa-shoutout nga po pala, basahin nyo lang po yung nasa description kung gusto nyo. At sa mga sa shoutout ko, hintay lang po kayo dyan, baka kayo na po ang susunod. So hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat sa lahat ng nanood. Hanggang sa muli, hanggang sa susunod na vlog natin, kita-kita po ulit tayo. Maraming salamat. Bye bye. Like a Hellcat.